Gimana? Ako na. Kasi video man gimana? Naka-video ata eh. Pag natin yung check valve natin, pag natin check valve natin. Wala, bumbak pwede ko ata, hindi mo pwede kukuha eh. Tapos, patayin na ulit mo rin. Tanay pagkita ito na makita niya ko. Okay. So, Kita nyo na po yung kita mo ang ba? Napaganahan na ulit. Ito ito yung ano, masyata natin pero barong technology nga naramit tayo. Oo. Sana yung makina nyo. Ayun, gawin mo ulit mo lang. Pakita na yung umurti makina. Dalam niya. Ibatam mo lang, ibatam. Traffic natin man na tipsipin. Boy, kita nyo yung manipod yung Manila at ang bay size, hindi ko alam, liter pero nandito na. Hindi ka naman ganyan, nagbayad at pa nga nakastambay nga nga, nakaya kundi tibag.